Okay. Bodol fight sa Amerika. Cocaine na. Bodol fight. There we go, Bodol fight. Bodol fight! Ayan pa pala. Nag-speech, nag-one and only lang yan. Bibingka with flowers on the top. Ingon birthday cake na ako. Yan ang birthday cake na ako. Ayan. Maganda ang Bodol fight, mga ka-friends ko. Si Len. Hi Jan, Rose and Beth and Patty. Mga ka-friends ko dyan. Hi Lisa. Ate Uping. Ayan, mga ka-Bodol fight ko ngayon. Ayan, Joshua. My only son right there. And Harold right there. Yeah. Dancer yan. Jennifer. Ingon ra ba ko nga kung tawagan Jennifer Ay, i-live natin. I-live muna natin. sa Pilipinas? Ingon ra ba siya ta mo kanta ko no siya nimo? Ah.